Kabanata 351. Napakunot ang noo ni Jared nang makita iyon. Ano ito? Sa ngayon, naglalabas si Jason ng aura na mas malakas kaysa kay Francis. Mag-ingat ka, Jared. Na-activate niya ang golden armor. Gulat na sigaw ni Lisbeth nang mapagtanto niya kung ano. Ginagawa ni Jason Kumagalpak ng tawa si Jason. Ipapakita ko sa iyo ang kapangyarihan ng Golden Armor. Anak, hindi mo ako magagawang saktan. Kahit na mayroon kang lakas na papantayan ang mga bundok. Ganoon ba? Kailangan kong subukan ito. Kung gayon, sabi ni Jared sabay suntok sa dibdib ni Jason. Sa halip na subukang iwasan o harangan ang pag-atake, nakatayo lang si Jason doon na may masamang tingin sa kanya. Mukha, Gang! Ang impact ay nagbunga ng malakas at malinaw na tunog na katulad ng tunog ng kampana ng simbahan. Hindi lang noon, tuluyan ng hindi nabigla si Jason sa suntok. Ngunit naramdaman pa ni Jared na bahagyang namamanhid ang braso nito. Ha ha ha! Ha ha ha! Puno ng pagmamataas ang mga mata ni Jason habang parang baliw. Isang mahinang ngiti ang lumitaw sa mukha ni Jared. Oh, nagiging interesante ito. Eto! Sumuntok ka pa. Makalipas ang ilang segundo, ang espiritwal na enerhiya sa kanyang katawan ay nagsimulang lumundag na parang baliw bago naipon sa kanyang kamao. Ang kamao ni Jared ay nagsimulang kumikinang ng mas maliwanag at mas maliwanag. Sa kalaunan ay umabot sa isang punto kung saan ito ay kasing liwanag. Ang araw, nawala agad ang ngiti sa mukha ni Jason. E ano ito? Isang pangalawang suntok lang ang binato ni Jared sa kanya nang hindi sinasagot ang tanong niya. Bang! Nawala ang maliwanag na liwanag sa kamao ni Jared matapos makarinag ng parang kulog. Makikita si Jason na nakatayo roon. Nakaugat sa lugar na parang estatwa habang ang gininto ang kumikinang sa kanyang katawan. Unti-unting kumupas, Jason! Tinawag siya ng dalawang lalaki mula sa Iron Gate Academy na kasama ni Jason habang nagmamadali silang pumunta. Kanyang tulong. Paf! Ang susunod na nalaman nila. Umubo si Jason ng napakalaking subo ng dugo pati na rin ang maliliit na tipak ng kanyang dugo. Lamang loob. nang Nanghina ang malaking katawan ni Jason. At bumagsak siya sa sahig. Nakadilat pa rin ang mga mata niya. Pero wala. Mas mahabang paghinga. Ang dalawang lalaki mula sa Iron Gate Academy ay sobrang takot na tumalikod at tumakbo nang mabilis. Dahil kayang dalhin sila ng kanilang mga paa. Ikaw, bakit mo siya pinatay? Tanong ni Lisbeth na may nakasulat na gulat sa buong mukha niya matapos lang mabawi. Katahimikan. Hindi ba ikaw ang humiling na patayin ko siya? Ano? Babalik ka ba sa iyong salita ngayon? Jared Balik sa kanya nang nakangisi. Mabilis na tumakbo si Lisbeth palapit sa kanya at hinayla ang braso nito habang sinasabi. Sinasabi ko lang iyon dahil sa galit. Ako, hindi mo akalaing papatayin mo siya. Halika, kailangan nating pumunta sa harap ng mga lalaki mula sa Iron Gate Academy. Bumalik ka para maghayganti. Kaya lang, hinayla na si Jared palabas doon bago pa man siya makapag-launch. Hoy! Wala kaming kinakain. Gutom na ako. Tutol si Jared sa passenger seat habang sumulyap. Kay Lisbeth, nagulat pa rin. Pupunta tayo sa pwesto ko. Ipagtitimpla kita ng pasta. Sa totoo lang, hindi ako makapaniwala na magiging walang ingat ka. Patayin si Jason ng ganyan. Napabuntong hininga na bulalas ni Lisbeth. Ikaw ang nagsabi na patayin ko siya. Kaya hindi ko kasalanan. Walang pakialam na sagot ni Jared. Ikaw, pulang-pula ang mukha ni Lisbeth sa frustration. Ngunit wala siyang masabi bilang ganti. Matapos ay parada ang kanyang sasakyan sa isang residential area. Dinala ni Lisbeth si Jared sa kanyang lugar. Na naging isang, isang silid na apartment na kanyang inupahan. Sa kabila ng maliit, malinis at maayos ang lugar. Bukod doon, may kaaya-ayang amoy iyon. Aasahan ng isa kapag bumisita sa bahay ng isang babae. Maupo ka muna habang tinitingnan ko ang kusina kung may lulutuin. Si Lisbeth ay nagsimulang magluto ng tanghal iyan habang si Jared naman ay umupo sa sala. Kakaiba, bakit kailangang umarkila ng lugar na tulad nito ang isang taong katulad niya at katayuan? Kaya lang niya, nakatira kasama ang kanyang pamilya. Tama ba, kahit na ayaw niyang umasa sa mga ito? Dapat ay kaya niyang magbayad ng maganda. Bahay. Ibig kong sabihin. Tingnan na lang ang nakakabaliw na halaga ng pera na ginastos ni Walter sa kanyang bahay sa Horrington. Ang... Ang mga anti pagmamay ari nila ay napakamahal na ang pagbebenta ng isa sa mga ito ay magbibigay sa kanya ng sapat na pera para makabili ng A. Bahay para sa sarili niya. Napaisip si Jared habang pinagmamasdan siyang magtrabaho sa kusina. Hindi nagtagal ay natapos na rin si Lisbeth sa pagluluto ng pasta. Naghanda pa siya ng dalawa pang pinggan. Sa gilid. At nakita ni Jared ang kanyang sarili na nagugutom ng malanghap niya ang pagkain. Para sa isang taong may katamtamang kakayahan sa pakikipaglaban. Siguradong kahanga-hanga ang iyong pagluluto. Papuri niya pagkatapos. Kumukuha ng ilang kagat. Nanlamig agad ang mukha ni Lisbeth. Sino ang tinatawag mong average? Ipapaalam ko sa'yo yan. Ako ang pinakamagaling sa team ko pagdating sa martial arts. Tama, sigurado, syempre, ikaw ang pinakamahusay. Bulong ni Jared, paano nagagawa ng isang taong kailbel niya ang kakayahan? Maging kampyon. Hey, siguradong naging madali si Anthony sa kanya bilang paggalang kay Walter. Sinaman siya ng tingin ni Lisbeth bago nagtanong. Gayunpaman, pa nagulat ako kung gaano kakalakas. WHO, natutunan mo ba ang martial arts mo? Syempre malakas ako. Paano ko mapapawi ang pamilya Whitaker kung hindi ako malakas? Ako talaga, nagtuturo sa sarili. Ngunit sapat na ang aking talento upang gawin ito. Mayabang nasagot ni Jared. Paf! Inilibot ni Lisbeth ang mga mata sa kanya dahil hindi siya naniniwala sa talento nito. Ako lang ba o ang mga tao dito sa Summer Bank ay hindi nire-respeto kayong mga investigator? Tanong ni Jared. Ang kanyang mga salita ay tumama kay Lisbeth kung saan ito pinakamasakit. At ang itsura sa kanyang mukha ay naging nanlulumo habang ipinaliwanag niya. Ang Summer Bank ay sikat sa pagsasanay nito ng martial arts. Makakahanap ka ng mga paaralan ng martial arts at martial arts. Pamilya sa lahat ng dako sa dami ng martial arts na pamilya sa paligid. Natural lang na ang dami ng tataas din ang mga salungatan. Ang kagawaran ng katarungan ay maaari lamang gawin upang mapanatili ang kaayusan. Banda rito, sa totoo lang, may mga pagkakataong wala tayong magagawa. Ang mga pamilya ng martial arts, lahat ay nasa ilalim ng Warriors Alliance. At ang kanilang mga salungatan ay kadalasang neresolba ng nasabing organisasyon. Ang kanyang tugon ay pumukaw sa interes ni Jared. Alyansa ng mga mandirigma, hindi ko alam na may ganito pala dito. Summer Bank, bilang isang ordinaryong tao, normal lang para kay Jared na hindi malaman ang tungkol sa mga bagay na ito dahil hindi niya kailanman alam. Nagkaroon ng pagkakataon na makatagpo sila. Siyempre. Ang Warriors Alliance ay binubuo ng nangungunang apat na pamilya ng martial arts ng Summer Bank na may layunin ng pagpapanatiling kontrol sa isa't isa pati na rin sa pagharap sa mga hamon mula sa iba pang mga martial artist. Ano ang apat na pamilya ng martial arts? Tanong ni Jared. Ang pamilyang Jantz, ang pamilyang Wagner, ang pamilyang Shite, at ang Phoenix Regiment. Sagot ni Lisbeth, Phoenix Regiment. Anong ginagawa ng ganyang regiment doon? Lalong lumakas ang curiosity ni Jared. Bagaman ang Phoenix Regiment ay hindi nagkaroon ng maraming oras upang umunlad at lumago. Ito ay napakalakas pa rin. Organisasyon sa sarili. Balita ko halos ka-level na sila ng mga Grandmaster pagdating sa internal. Enerhiya. Si Phoenix ay maaaring isang babae. Ngunit siya ay hindi kapanipani walang-walang awa sa kanyang mga paraan sa maikling halaga lamang nang sa paglipas ng panahon. Napalakas niya ang Phoenix Regiment ng sapat para makuha ito ng pwesto sa Warriors Alliance. Ang pinakakahanga-hangang bahagi, ni Minsan ay hindi siya gumawa ng anumang bagay na labag sa batas para makamit ang lahat ng iyon. Nanlaki ang mga mata ni Lisbeth, puno ng paghanga kay Phoenix habang sinasabi niya ang lahat ng iyon. Si Phoenix ay isang mabigat na babae. Ha! si Jared Dean. Natagpuan ang kanyang sarili na hinahangaan ang kanyang kadakilaan mula sa kaibuturan ng kanyang puso. Nagningning ang mga mata ni Lisbeth nang sabihin niya. Yeah, karamihan sa atin dito sa Summer Bank ay halos sumasamba sa kanya tulad ng isang. Josa, nakakatakot siya kaya't karamihan sa mga nananakot mula sa mayayamang pamilya ay magpapakumbaba. Kanilang sarili sa harap niya. Sa katunayan. Ang dahilan kung bakit hindi nagkakasundo ang Phoenix Regiment at ang pamilyang Weeper? ay dahil ilang beses na niyang niloko si Tyrion. Alam mo, maaari ka talagang magkaroon ng pagkakataon. Survival kung makikilala mo ang iyong sarili sa Phoenix. Magdadalawang isip ang pamilya Jans tungkol sa pagpatay. Ikaw kung nasa tabi mo siya. O, oh, ayaw mo ba akong patayin ng pamilya Jans? Ibig kong sabihin. Isa akong mamamatay tao na nagpunas ng kabuoan. Whitaker family. Tanong ni Jared na may pilyong ngisi sa mukha. Siyempre hindi. Masasaktan si Josephine kung mamamatay ka. At ayokong makita ang best ko. Sigaw ng kaibigan. At saka, dumating pa rin ang pamilya Whitaker. Palibhas ay nasa kaligtasan ng kanyang sariling tahanan. Hindi na nag-abala si Lisbeth na salain ang kanyang mga salita. Hahaha. May Phoenix man o wala, hindi ako magagawang patayin ng pamilya Jans ng ganoon kadali. Sabi ni Jared kasama, isang kumpiyansa na tumawa, hindi nagpapakita ng paggalang sa lakas ng pamilya Jans sa lahat. Samantala, sa tirahan ng pamilya Jans, si Zachariah ay nakaupo sa sopa na may mainit na tuwalya sa kanya. Ulo, ang epekto ng pagkawala ng kanyang anak na babae ay nagbigay sa kanya ng matinding sakit ng ulo. Lumapit si Wilbur sa kanya at sinabing, Nakabalik na si Anthony. Tatay, sinama ba niya ang lalaki natin? Tanong ni Zachariah na nakapikit pa rin. Umiling si Wilbur. Hindi, hindi niya ginawa. Dahil walang silbi ang Department of Justice. Kami na mismo ang gagawa. Si Jared ay nasa Horrington pa rin. Tama ba? Hindi, hindi siya. Ano? Agad na dilat ang mga mata ni Zachariah. Pagkatapos ay tinapon niya ang tuwalya habang nagpatuloy. Siya, nakatakas. Hinayaan ba siya ni Anthony ng kusa? Hindi ko siya mapapatawad kung ginawa niya iyon. Wala si Jared sa Horrington. Pero hindi pa siya umaalis ng bansa. Malamang bumalik siya sa Summer Bank. Lisbeth, hindi kasama si Anthony nang bumalik siya. Kaya sa tingin ko ay isinulong niya siya sa Summer Bank para protektahan siya. Mula sa amin. Sagot ni Wilbur matapos itong pag-isipan. M. Isang mata para sa isang mata. Isang buhay para sa isang buhay. Walang makakapijaw sa akin na patayin si Jared. Lalo na ang isang maliit na prito. Parang Anthony, Wilbur, gusto kong ipahuli mo si Lisbeth ng ating mga tauhan at tanungin siya para kay Jared. Nasaan? Galit na sigaw ni Zachariah. Aayusin ko kaagad. Tumalikod na si Wilbur at naghanda ng umalis pagkatapos sabihin iyon. Teka, kumusta ang mga bagay sa mga negosyo ng pamilya Whittaker? May nakamove on na ba? Zacharias, biglang tawag sa kanya. Hindi pa, ngunit maraming iba pang mga pamilya na nangangati na kumilos dito. Karamihan sa Whittaker, ang mga kasosyo sa negosyo ng pamilya ay huminto sa pakikipagtulungan sa kanila. Bilang karagdagan sana. Isang malaking bilang nang nagsisimula na rin magpanik ang mga senior executive sa kumpanya. Mukhang naghahanap sila ng isang way out, sagot ni Wilbur na may pag-aalala sa mukha. Tiyak na masisira ang buong negosyo ng pamilya kung walang matitira sa pamilya na magpapatuloy nito. Ilabas ang salita na kukunin namin ang lahat ng negosyo ng pamilya Whitaker at pananatilihin ang lahat. Paraan ito ay... This should at least stop them from freaking out. Napabuntong-hininga na sabi ni Zack Araya. Kahit na ang pamilya Jantz ay isang mabigat na pamilya. Sila ay isang martial arts na pamilya at may kaunting karanasan pagdating sa pamamahala ng mga negosyo. Gayunpaman, walang pagpipilian si Zacharias kundi ang kunin ang responsibilidad. Tumango si Wilbur. Naiintindihan. Umupo ulit si Zachariah sa sopa at sinenyasan si Wilbur na umalis. Pumasok sa silid ang Mayor Doma ng pamilya Jantz pagkaalis ni Wilbur. Medyo nag-alinlangan siya nang makita na si Zacharias ay nagpapahinga at sa huli ay nagpa siya na huwag siyang abalahin. Nang papaalis na ang Mayor Doma, tinawag siya ni Zacarias mula sa likuran. Ano iyon? Leonardo, alam ni Zacarias kung sino ang pumasok kahit nakapikit. Narito si Master Venicus ng Crescent Sect. Mr. Jantz. Magalang na sagot ni Leonardo. Ano? Bilasan mo at yayain mo siya. Hindi. Actually, batiin ko siya ng personal. Tulungan mo akong magbago. Bilasan mo. Si Zacarias ay lumukso sa kanyang mga paa sa isang estado ng takot. Mabilis na tinulungan ng mayordoma si Zacarias na magbihis at sumunod sa likuran niya habang naghahanda ang dalawa. Daan palabas ng kwarto. Isang mukhang matalinong matandang lalaki ang makikitang tahimik na nakatayo sa labas ng mansyon ng pamilya Jantz. Labis akong ikinalulungkot na pinaghintay ka ng aking mga tagapaglingkod dito. Master Venikos, paniguradong paparusahan ko. Mahigpit sila para dito. Magalang na sabi ni zakaraya habang patakbong lumapit kay Venikos. Masyado kang malupit sa mga utusan mo. Matandang Mr. Jantz. Wala silang ginawang mali, kaya hindi na kailangan. Parusahan mo sila, sagot ni Venikas na may nakakatakot ng ngiti. Siyempre, Master Venikas, please, pumasok ka na, sabi ni Zakaria habang sinenyasan ang matandang lalaki na. Pumasok sa mansyon, matapos yayain si Venikas sa sala. Personal pa siyang binuhusan ni Zakaria ng tsaa para ipakita sa kanya. Paggalang Nasiyahan sa inasta ni Zach Araya. Mumiti si Benica sa kanya. May mga tagubilin ba si Mr. Quillen para sa pagbisita mo? Master Venicos, tanong ni Zakaria. Hahaha, sinabi sa akin ni Mr. Quillen ang lahat tungkol sa iyo. Matandang Mr. Jantz, nandito ako ngayon para tulungan ka. Gumawa ng longevity pill. Makakatulong ito na pahabain ang iyong buhay lampas sa isang daang taong gulang. Sumagot si Venicus ng A. Masiglang tawa. Maraming salamat, Master Venicus. Sigurado akong pagod kapag katapos ng mahabang paglalakbay. Kaya paano? Tungkol sa manatili ka dito at magpahinga ng ilang araw. Inutusan ko ang aking mga tagapaglingkod na ihanda ang mga materyales. Kailangan para sa longevity pill. Dapat ay handa na ang lahat sa loob ng dalawang araw. Tuwang-tuwang sabi ni Zakaria. Tumango si Benicus at tumayo. Nang malapit na siyang magtungo sa silid na inihanda para sa kanya. Lumingon siya at nagtanong. Nga pala, alam mo ba kung ano ang gusto ko? Matandang Mr. Jantz. Siyempre, Master Benicus. Inihanda ko na talaga ang gusto mo. Sagot ni Zakaraya habang tumango ng gusto ha, <laughs> napakahusay. Hinintay ni Zachariah na makapasok si Venica sa guest room bago inutusan ang mayordoma. Leonardo, dalhin mo ang mga babaeng inimbitahan namin sa kwarto ni Master Venica standaan. Kailangan natin siyang hanapin ng dalawang dalagang babae. Bawat araw. Opo, ginoo. Tumanggaw si Leonardo at nagmamadaling umalis para gawin ang kanyang mga tungkulin. Samantala. Nagpapahinga si Jared sa sopa sa apartment ni Lisbeth habang papalabas siya para makipagkita. Anthony, wala sa kanila ang alam kung ano ang dapat nilang gawin kay Jared. Ngunit tiyak na hindi siya ibibigay ni Lisbeth. Papunta sa pamilya Jantz, biglang narinig ang tunog ng pagbukas ng pinto. Iniisip na bumalik si Lisbeth. Hindi ito masyadong pinansin ni Jared. Sa kanyang pagtataka, Isang binata na nasa early 20s ang pumasok sa pintuan. Sino ka? Anong ginagawa mo dito? Gulat na tanong ng binata nang makitang nakahiga si Jared. Ang sopa, sa pag-aakalang siya ang nobyo ni Lisbeth. Nagpanik si Jared at pilit na nagpaliwanag sa sarili. Ako ay, magpahinga ka muna dito. Hindi ako masamang tao o ano paman. Hindi masyadong convincing galing sa isang lalaking nahuli sa apartment ng kapatid ko. Diba? Paano ka nakapasok? Dito. Ang aking kapatid na babae ay isang investigador. Bubugbugin ka niya hanggang sa mamatay dahil sa pagpasok dito ng ganito. Ang binata. Pananakot niya habang kumukuha ng walis sa sulok. Nakahinga ng maluwag si Jared nang marinig ang pagkilala ng binata bilang kapatid ni Lisbeth. Oh, ikaw ang kapatid ni Lisbeth. Well, siya talaga ang nagdala sa akin kailangan niyang lumabas sa glit. Kaya, sinabi niya sa akin na maghintay dito hanggang sa bumalik siya. Huwag kang mag-alala, hindi ako masamang tao. Sa katunayan, kasama ako, ang iyong lolo, si Walter Grange. Sa pag-aakalang hindi maiuugnay ang isang magnanakaw sa kanyang lolo. Hinayaan ng binata ang kanyang pagbabantay at itabi ang Wallis, boyfriend ka ng kapatid ko. Diba? Ang pamilya ay palaging nag-uuto sa kanya upang makakuha ng isang kasintahan. Ngunit siya ay patuloy na tumatanggi. Mukhang palihim na niyang natagpuan ang sarili niya. Ano ang iyong pangalan? At, ano ang ikinabubuhay ng iyong pamilya? Galing ka ba sa mayamang pamilya? Binomba niya ng serye si Jared. Nang mga tanong matapos ipagpalagay ang kanyang pagkakakilanlan bilang kasintahan ni Lisbeth. Bago pa man maipaliwanag ni Jared ang kanyang sarili, bumalik na si Lisbeth at pumasok sa pintuan. Anong ginagawa mo dito, Oliver? Tanong ni Lisbeth na baka sa mukha niya ang sama ng loob. Bakit hindi mo sinabi sa amin na may boyfriend ka na? Lisbeth, maaari akong tumulong sa pagtatasa sa kanya at makita. Kung siya ay isang magandang kapareha. Alam mo, judging by the way this guy is dressed. I'd say hindi siya masyadong mukhang mayaman. Mapanguyam na sabi ni Oliver matapos tingnan si Jared mula ulo hanggang paa. Namumula ang mukha ni Lisbeth habang galit na sinisigawan si Oliver. Shut up! Hindi ko siya boyfriend. Okay. Ayokong makarinig ng isa pang salita tungkol dito. Oh, pakiusap. Bakit mo pa siya papasukin sa apartment mo kung hindi mo naman siya boyfriend? Kahit hindi mo. Tulad ng pagkoha sa akin. Kaya nagdududa ako na papasukin mo ang sino man sa iyong mga kaibigan dito. Anyway, hindi alintana kung siya man. Boyfriend mo man o hindi. Kailangan kong pautangin mo ako ng pera. Kapos ako sa pera ngayon. Umiling si Lisbeth. Ganon din ako. At saka, hindi mo ba naisip na pumunta ka sa akin para sa pera masyadong marami? Oras ngayon. Sasabihin ko sa pamilya ang tungkol sa pagkakaroon mo ng kasintahan kung hindi mo ako papahiram ng pera. Kumuha si Oliver ng ilan. Mga larawan ni Jared habang nagpatuloy siya. Tingnan natin kung ano ang masasabi nila tungkol sa panlasa mo sa mga lalaki. I told you, hindi ko siya boyfriend. Regular na kaibigan ko lang siya. Mas mabuting tanggalin mo ang larawang iyon. Right this instant. Sigaw ni Lisbeth habang sinusubukang agawin ang telepono kay Oliver. Ngunit tumanggi itong ibigay. Tapos na, ang dalawang magkapatid ay nauwi sa pagtakbo sa paligid ng apartment habang si Jared ay nakamasid sa paghanga mula sa Ang gilid. Nako, sana magkaroon ako ng mga nakababatang kapatid na ganito. Malamang na sir on ko sila kung mayroon man. Fine. Bibigyan kita ng pera kung tatanggalin mo ang mga larawan. Magkano ang gusto mo this time? Lisbeth, tanong habang humihingal. Dahil sa kanyang husay sa pakikipaglaban, madali niyang maaga ang telepono mula kay Oliver. Ngunit pinili niyang huwag. Dahil ayaw niyang masaktan siya. Hindi masyado. Isang daang libo lang. Nakangiting sagot ni Oliver. Ano? Isang daang libo? May idea ka ba kung gaano kaliit ang kinikita ko kada buwan? How dare you ask me? Para sa isang daang libo. Wala akong ganyang pera. Sigaw ni Lisbeth. Ayos lang yan. Hihingi lang ako ng pera sa magiging bayaw ko. Lumingon si Oliver kay Jared habang siya. Patuloy. May pera ka ba? Maaari mo ba akong pahiram ng isang daang libo? Maaari naming ay offset ang. Halaga mula sa Reg along kasala ni Lisbeth kung hindi kita mabayaran. Tumawa si Jared nang marinig iyon. Tao. Ang kapatid ni Lisbeth ay siguradong kawili-wili. Sa pagtingin, sa relasyon namin ni Walter, walang dahilan kung bakit hindi ko mabigyan ng isandaang libo ang apo niya. Oo, halika, bunutin ang iyong telepono at ililipat ko ang pera. Sa katunayan, sa halip na ipahirim ito sa iyo, ibibigay ko na lang sa iyo. Para hindi mo na ako kailangan pang bayaran. Sagot niya sabay kuha ng phone niya. How? Talaga, nagulat si Oliver. Itinaas ni Jared ang kanyang telepono sa mukha ni Oliver habang sinabi niyang, Oo naman, ang isang daang libo ay walang ibig sabihin. Ako, dahil sa dami ng pera niya sa kanyang bank account, ang isang daang libo ay tunay na isang maliit na halaga. Kanya, napatulala si Oliver nang makita ang balanseng naka-display sa screen. Makalipas ang ilang segundo, siya, Niyakap ng mahigpit si Jared at napasigaw siya sa tuwa. I will only acknowledge you as my brother-in-law from. Ngayon na, puputulin ko ang relasyon kay Lisbeth kung maglakas loob siyang palitan ka ng iba. Pulang-pula ang mukha ni Lisbeth sa galit habang nakatitig kay Oliver. Pagkatapos ay lumingon siya kay Jared at sinabing, Huwag, bigyan mo siya ng pera. Jared, isa-isang gugulin niya lahat. Gayun paman. Hindi pinansin ni Jared ang kanyang babala at ibinigay pa rin kay Oliver ang pera. Magpalitan tayo ng contact numbers. Jared, ihahatid kita sa labas para uminom at magpapakita sa iyo sa paligid ng summer bank. Ngayong gabi, kilala ako ng lahat dito. Kaya ang kailangan mo lang gawin ay banggitin ang pangalan ko. Masayang tumakbo si Oliver matapos makipagpalitan ng contact numbers kay Jared. Bakit mo siya binigyan ng pera? Nakasimangot na tanong ni Lisbeth habang nakaupo sa couch. Ferre, isandaang libo na lang. Hindi big deal. Ang maliit na bastos na iyon ay gugugol lamang ang lahat ng kanyang pera sa bus at kababaihan. Kaya naman ang mga magulang ko ay hindi nagbibigay sa kanya ng anumang pera. Anyway, babayaran kita sa ngalan ng kapatid ko. Sana lang siya. Hindi lumalabas ang bibig niya doon na pabuntong hininga si Lisbeth. Talagang nag-aalala si Lisbeth na maglilibot si Oliver na sabihin sa lahat ang tungkol sa pagiging kanya ni Jared. Kasintahan, hindi ko alam kung paano ko haharapin si Josephine kung marinig niya ang mga chismis. Hindi na iyon kakailanganin. Prituhin na lang natin ang perang ito bilang bayad sa pagpapatira sa akin sa lugar mo. Ako, hindi naman pwedeng libre lang kumain at matulog dito eh. Sabi ni Jared sa kuha ng mansanas sa mesa at nagsimulang kumain. May balak ka bang dito matulog? Nakipag-usap lang ako kay General Long kanina. Hindi ka namin ibibigay ang pamilyang Jan sa ngayon. Ngunit tiyak na hinahanap kanila saan man ngayon. Gagawin ko. Ayusin mo ang pagstay mo sandali sa isang hotel at tingnan kung makikilala kita kay Phoenix. Sa ganitong paraan. Baka magkaroon ka lang ng pagkakataong mabuhay. Bahagyang natahimik si Jared nang makita niya si Lisbeth na nagsisikap na iligtas siya. Ngunit naantig pa rin siya sa kanyang mga pagsisikap. Alam kong gaano kalakas ang pamilya Jantz. Mahahanap nila ako kahit sa ang hotel ako tutuluyan. Actually a lot safer for me to stay here instead. Nakangiti niyang sabi. Sinaman siya ng tingin ni Lisbeth habang nagtatanong hindi mo naman ako sinasamantala. ba? Diba? Ako ay, hindi ako magtatridor sa kaibigan ko. Kaya sasabihin ko kay Josephine kung maglakas loob kang pag-agawan ako. Isang walang magawang buntong hininga ang pinakawala ni Jared. Nag-overthink ka sa mga bagay-bagay. May mata lang ako kay Josephine. Para makapagpahinga ka, siniguro ko na hindi ako susubok ng anumang nakakatawa sa iyo. Sige. Pwede ka matulog sa sopa. Pansamantala, sabi ni Lisbeth bago pumasok sa kanyang silid. Para magpalit, kinagabihan, sabay silang naghahaponan ng muling dumaan si Oliver. Ano ang gusto mo sa pagkakataong ito? Tanong ni Lisbeth na nakakunot ang noo nang makita ang kapatid. Tao, napakabango nito. Kita mo, alam kong hindi lang siya kaibigan. Walang paraan na magluluto ka ng hapunan sa kanya at hayaan siyang manatili sa gabi kung siya ay. Sabi ni Oliver, hindi siya pinansin habang nakaupo at tinulungan ang sarili. Ang pagkain, sinagot siya ni Lisbeth ng isang matinding titig. Isara mo yung bibig mo. Magkaibigan lang kami ni Jared. Pagkatapos ng hapunan, nang gigigil si Oliver habang sinabi niya, Jared, paano kung isama kita para mamasyal Lungsod ngayong gabi at ipakilala kita sa aking mga kaibigan. Sa susunod na magka-problema ka sa Summer Bank, bigyan mo lang. Sumigaw kami at tutulungan ka namin. Sasagutin na sana siya ni Jared sa kanyang alok ng mabilis na sumabad si Lisbeth. Hindi. Hindi siya pupunta. Kahit saan ngayong gabi. Tandaan mo na hindi pa nga kayo kasal. Lisbeth, hindi ka dapat masyadong nagko-control o siya. Baka iwan ka para sa ibang babae. Ganting sagot ni Oliver sa kanya habang nilalabas ang dila. Halika dito para masipa ko ang iyong puwet. Ikaw ay maliit na shitty. Mabilis na lumipat si Oliver sa likuran ni Jared nang sinubukan siyang hampasin ni Lisbeth. Siyempre, alam na alam ni Jared na nag-aalala si Lisbeth sa pagtakbo niya sa pamilya Jantz. Huwag kang mag-alala, hindi naman ako mawawala ng matagal. Kaya ayos lang, nang makitang handang lumabas si Jared. Hindi na sinubukan ni Lisbeth na pigilan siya. Bumaba ang dalawang lalaki at mabilis na sumakay sa BMW ni Oliver. Sa kabila ng pagiging used car, si Oliver, mukhang enjoy na enjoy sa pagmamaneho nito. Sinundo niya ang isang babae sa daan. Nakasuot siya ng napaka-reveal na damit at sobrang hitsura. Mapangakit sa make-up na suot niya. Pagkasakay sa kotse, Napansin ng babae si Jared na nakaupo sa backseat at kinindatan siya. Malandi, hi, guapo. ano ang iyong pangalan? Ako si Lily, interesado ka bang makilala ako ng husto? Siya, tanong niya sabay abot ng kamay para hawakan siya sa mukha. Pero mabilis na umiwas si Jared. Napatawa si Lily nang makita ang sagot nito. Hahaha, -ha -ha. hindi ka ba masyadong mahiyain? Ay! Virgin ka pa. Hoy! Tigilan mo na ang pagpapakatanga. Ito ang magiging bayaw ko. Sinaman siya ng tingin ni Oliver bago umiti kay Jared habang nagpatuloy. I'm sorry. Jared. Lily. Mahilig lang magbiro ng ganito. Mangyaring huwag isa puso. Girlfriend mo ba siya? Nakangiting tanong ni Jared. Oh! Pinili ni Oliver na manahimik dahil ayaw niyang sagutin ang tanong na iyon. Gayunpaman, hindi masyadong naging mabait si Lily sa kanyang tugon. Ano ba ang sagot mo? Oliver, sabihin mo lang sa kanya na hindi mo ako girlfriend. Sa sobrang kuripot ng mga magulang mo, hindi mo na kaya na magkaroon ng isang normal na kasintahan. Hayaan ang isang tulad ko. Bagamat labis na napahiya si Oliver sa kanyang sinabi. Wala siyang masabi. Paghihiganti sa lahat. Nang sa wakas ay naunawaan na kung bakit tumanggi ang mga magulang ni Oliver na bigyan siya ng anumang pera. Binigyan siya ng flash ni Jared A. Walang magawang ngiti bilang tugon. Maya-maya ay dumating na silang tatlo sa labas ng Phoenix Bar. Habang napuno ang parking lot sa harap ng bar, mga magagarang sasakyan. Kinailangan ni Oliver na ay parada ang kanyang ginamit na BMW sa isang sulok na malayo. Ito ang pinakamagandang bar sa Summer Bank. Jared, Kara, pumasok na tayo dyan at magsaya. Sabi ni Oliver, tuwang-tuwa matapos ay parada ang sasakyan. Sa tingin ko, mas maganda kung tawagin mo na lang akong Mr. Chance. Paalala ni Jared sa kanya nang maramdaman niya si Oliver. Ay kumilos ng medyo malapit sa kanya. Oh, pakiusap. Bakit kailangan mong maging mahigpit sa mga bagay na ito? Magiging bayaw na kita, sooner or later anyway. So what's wrong with me treating you like family in advance? Pero, alis na tayo. Sa loob, binaliwala ni Oliver ang paalala ni Jared at sinimulang hilahin siya papasok sa bar. Hoy, Oliver, naka-jackpot ka ba o ano? Mukhang hindi mo kayang mag-party dito. Lily, mapaglarong tanong pagkapasok nila sa bar. Hindi. Pero ginawa ng bayaw ko. Hulaan mo, siya ay may higit sa 10 milyon sa kanyang bank account. Nakita ko, ngayon, bulong ni Oliver sa tenga ni Lily. At nag agad ang tingin niya kay Jared. Bagamat bahagyang hininaan ni Oliver ang kanyang boses, malinaw na narinig ni Jared ang kanyang sinabi. The asterisk man it, ako, hindi sana ako magpapakita sa kanya kung alam kung ganito ang takbo ng bibig niya. Matapos makahanap ng mauupuan, umorder kagad ka si Oliver ng dalawang bote ng Remy Martin Cognac nang wala. Ano mang pag-aalinlangan, ang isang bote ay maaaring umabot sa daan-daang libo. Ngunit si Oliver ay hindi natakot gaya niya. Paikot ikot si Jared para bayaran ang bill. Si Lily naman ay hindi nag-aksaya ng oras sa pakikipag-cozy kay Jared matapos malaman kung gaano siya kay Aman. So, Mister... Pagkakataon. Ito ba ang iyong unang pagkakataon na mapunta sa isang lugar na tulad nito? Nandito ako sa iyo. Kaya hindi mo na kailangang maging. Kinakabahan. If you have any questions, feel free to ask me, she said coquettishly while rubbing her body. Laban sa kanya, nakaramdam ng hindi komportable sa paraan ng paghawak ni Lily ng kanyang mga kamay sa kanya. Napasimangot si Jared at gumalaw. Malayo ang katawan nito sa kanya. Hoy, Lily, I told you na bayaw ko siya. At saka, binabayaran kita para makasama ako ngayong gabi. Ngayon, dalhin mo ang iyong mga A** s dito. Galit na sigaw ni Oliver nang makita ang ginagawa nito. Paf! Limang libo lang ang binabayaran mo kada oras. Cheapskate ka. Alam mo ba, maaari mong panatilihin. Pera mo, ay i-entertain ko ang sino mang magustuhan ko. Pasimpleng inilibot ni Lily ang mga mata sa kanya at hindi na siya pinansin pagkatapos sabihin iyon. Si Jared ay isa lamang bump nga na kahit papaano ay nagpayaman ng hindi alam kung paano gagastusin ang kanyang pera. Nang maayos, kaya naman siguro siya naging awkward sa pagpunta niya sa ganitong lugar. Malaking isda tulad nito, ay ang pinakamadaling biktima, kapag nahok mo na sila. Madali mo na silang masususo. Sira Oliver, pupunta ako. Para damaykit kay Jared ngayong gabi. Galit na galit si Oliver kaya sinimulan niyang uminom ng baso nang maubos ang mga inumin. Isang grupo ng mayayamang binata ang nagkataon na dumaan sa kanila pagkaraan ng ilang sandali. Oh, Grange! Kailan mo nagawang uminom ng Remy Martin sa ganitong lugar? Isa sa, nagtatakang tanong nila nang makita si Oliver. Sinulyapan ni Oliver ang lalaki at hindi nasisiyahang sinabi. Wala kang kinalaman iyan, Thomas. Iwan mo ako, mag-isa. Nasara na siya ng loob matapos ang ginawa sa kanya ni Lily kaya naman nabalisa siya ng marinig ang tanong ni Thomas. Karagdagang, sa halip na lumayo na lang. Humagalpak ng tawa si Thomas at nagtanong. I'm surprised you dare talk to me. Ganito, Mr. Grange. Sa wakas nakapagpares ka na ba? Habang nagsasalita si Thomas ay naabutan niya si Lily. Hindi ka taka-takang naging matapang si Mr. Grange ngayon. Parang siya, sa isang date kasama ang kanyang diyosa. Sinusubukan mo bang gumawa ng isang matigas na lalaki na kumilos para sa kanya? Nanunuya niyang sabi. Bigla naman itong lumapit at hinawakan si Lily sa bewang. MS, Lily, bakit hindi mo ako itago? kumpanya sa halip, unfortunately, meron na akong customer na dapat kong alagaan. Mr. York, bakit hindi tayo sabay uminom? Sa ibang araw, sagot ni Lily na may kasamang apologetic smile. Ngayong nahanap ko na ang perpektong gintong gansa. Walang paraan na kong kung mapunta ang pagkakataong ito. Basura, sampal, walang babala. Ipinasa ni Thomas ang kanyang palad sa pisngi ni Lily. Ang lakas ng loob ng as asterisk would like you to deny my advance. Ang sampal ay hindi inaasahan para kay Lily. Napahawak siya sa namumula niyang pisngi at tinitigan si Thomas. Pagkagalit, gayon paman, hindi siya makapag-ipon ng lakas ng loob na gumanti. Kasabay nito, umiwas lang ng tingin si Jared. Kunwari ay walang nakita, wala siyang balak, sumakay at iligtas siya tulad ng isang knight in shining armor. Kung tutuusin, halos hindi niya kilala si Lily. Sa lubos na kaibahan, si Oliver ay hindi maaaring pumikit. Si Lily ang palaging babae sa kanyang panaginip. Kaya naman, hindi niya matiis ang makitang sinasampal ni Thomas ang kanyang pinakamamahal na diyosa. Thomas, hayaan mo na si Lily sa pagkakataong ito. Lalaki ka pa rin ba sa pananakit ng babae? Single ni Oliver habang siya. Sungulong kay Thomas na may hawak na bote ng alak. Bang! Sa sandaling natapos ni Oliver ang kanyang pangungusap. Isa sa mga kasamahan ni Thomas ang hamaampas sa kanyang paa. Kalahati! Oliver! Bata ka! How dare you talk to Mr. York in such a rude tone? Isang madilim na ekspresyon ang bumungad sa mukha ni Oliver. Nagngangalit ang kanyang mga ngipin. Sinunggaban niya si Thomas gamit ang solong. Balak na basagin ang bote ng alak sa ulo ng huli. Papatayin ko kayong lahat. Angal niya. Noon, tinutupad ni Oliver ang papel ng isang kabalyero sa nagninangning na baluti. Ano man ang kahihinatnan, gusto niyang iwan si Lily na may magandang impresyon sa kanyang katapangan. gayunpaman, pa ang bote ng alak ay tumama sa walang laman na hangin. Hindi lang si Oliver ang nakaligtaan. Ngunit nagawa ni Thomas na mapites ang alak. Bote mula sa pagkakahawak niya. Biglang nabaliktad ang kanilang mga tungkulin ng walang awang inihampas ni Thomas ang bote. Ang ulo ni Oliver. Ang bigla ang pagliko ng mga pangyayari ay nagpasindek kay Oliver kaya nanatili siyang nakaugat sa lugar at nagbitiw sa kanya. Kapalaran. Bago pa mabangga ang bote sa bungo ni Oliver. Gayunpaman. Si Jared. Nananatiling hindi gumagalaw dito. Sa buong oras, sa wakas ay gumawa ng kanyang paglipat. Bigla niyang ikinapit ang mga daliri sa palso ni Thomas at Hinayla. Ang huli ay paorong. Kaagad. Ang sakit na tumusok sa braso ni Thomas. Na pinilit na ilabas ang alak. Bote. Ang pag-inom ay dapat na isang masayang aktibidad. Bakit mo sinisira ang saya sa isang babaeng esparlote? Jared. Pinakawalan si Thomas bago kumilos para mapangalaga ang tumayo sa harap ni Oliver. Dahil apo ni Walter si Oliver, hindi maaaring baliwalain ni Jared ang sitwasyon. Si Thomas ay nagngangalit sa galit ng mapansin ang kanyang nabugbog na palso. Nagngangalit ang kanyang mga ngipin. Siya ay sumigaw, Who the hell? Ikaw ba? Sabihin mo sa akin ang iyong pangalan ngayon din. Ginoo, York. Siya ang bayaw ni Oliver. Ang taong ito ay walang iba kundi isang mayabang na upstart. Sumirit si Lily habang siya. Isang makamandag na titig kay Jared. Kanina, ang dismissive na pahayag ni Jared tungkol sa kanya ay nagdulot ng pagkasira ng kanyang ego. Ikaw ang boyfriend ni Lisbeth. Pinalaki siya ni Thomas na may panunuya. Alam mo, dahil lang, si Lisbeth ay isang investigador ay hindi nangangahulugan na ikaw ay isang big shot. Sa paningin ko, siya ay hindi gaanong mahalaga bilang isang maliit na butil ng alikabok. Kung tutuusin, ni hindi niya kayang hawakan ng kandila ang babaeng ito dito mismo. Hinawakan ni Thomas ang baba ni Lily. Habang nagsasalita siya, agad namang pumikit ang mga mata ni Jared ng mapanganib. Isang nakakatakot na aura ang lumabas sa kanyang katawan ng siya. Narinig na pang ni Thomas. Agad niyang sinipa si Thomas sa dibdib at pinalipad ito. Whoosh! Si Thomas ay pumailan lang sa ere ng ilang metro bago siya bumagsak sa isang mesa. Ang bigat nang, agad na binawasan ng katawan niya ang mesa. Ah! Oh, nagulat sa banggaan. Ang lahat ng iba pang mga bisita ay nagagawa ng kanilang buhay. Sa sobrang pagsisikap, nagawa ni Thomas na gumapang pabalik sa kanyang mga paa. Pakiramdam niya ay babagsak ang buong katawan niya. Magkahiwalay. Kay patayin mo siya. Galit na galit niyang utos. Aaksyon na sana ang mga nasasakupan ni Thomas nang biglang may malamig na boses ang umalangaw mula sa likuran. Sino ang nagdudulot ng lahat ng istorbo sa bar ko? Hindi mo ba alam kung sino ang may-ari nitong bar? Agad na umagos ang lahat ng dugo sa mukha ni Thomas. Maging ang kanyang mga nasasakupan ay natakot na sila ay umatras. Sa kabilang banda, tumakas na si Lily sa eksena ng nakatali ang buntot sa pagitan ng kanyang mga hita. Nako, napahamak na tayo. Namutla ang mga pisngi ni Oliver nang mawala ang lahat ng kulay sa kanyang mukha. Na may A, nanginginig na boses, sinabi niya, Jared, ang bar na ito ay nasa ilalim ng teritoryo ng Phoenix Regiment. Hindi sila magiging maawain kung nalaman nila na nagdulot ka ng kaguluhan dito. Ilang sandali pa, lumabas ang isang nasa katanghaliang gulang na lalaki na nakasuot ng eye patch na may kasamang grupo ng mga gwardiya na sumusunod sa kanyang. Takong, natakot si Oliver nang makita ang lalaking ito kaya bumigay ang kanyang mga paa. At bumagsak siya sa malapit. Upuan, kaagad, bumulwak ng dilaw na likido ang mantsa sa kanyang pantalon. Dahil sa takot na kalagayan ni Oliver, nawala ng imek si Jared. Siya ba talaga ang apo ni Walter? O Orb, siya ang unang nakatama sa akin. Nauutol na sabi ni Thomas habang tinatahak ang daan patungo sa bagong dating. Sa pagtatangka na mantikilya siya, inalok siya ni Thomas ng sigarilyo. Sampelan mo siya. Sa kabila nyon, hindi man lang pinabayaan ni Orb si Thomas kahit isang sulyap sa kanyang utos. Hinawakan ng isa sa mga guwardiya si Thomas sa kwelyo at inibakan siya sa kabila. Mukha, paulit-ulit na sinampal ng guwardiya si Thomas hanggang sa dumb Oval ang laki nito sa mukha. Ikaw ba ang nakabangga sa kanya? Tanong ng medyo may edad na kay Jared. Oo, tumango si Jared bilang pagsang-ayon. Sampelan mo rin siya. Utos ni Orb. Agad namang lumapit kay Jared ang isa niyang tauhan na nakataas ang braso at handang hampasin. Pero bago niya matamaan si Jared, nahawakan ni Jared ang pulso ng gwardya. Hindi mo ba lilinuin ang sitwasyon muna bago ako saktan? Isang malalim na pagkunot ang noo ni Orb nang marinig niya ang pagtanggi ni Jared. Sa teritoryo ko, maghahatid ako ng 50 sampal bilang parusa bago itanong ang mga detalye. Sinusubukan mo bang labagin ang aking mga patakaran? Narinig ko na ang Phoenix Regiment ay dapat na mabait at mabait. Pagkatapos ng lahat, si Phoenix mismo, tinaguri ang buhay na santo. Ganito ba talaga kayo, bilang kanyang subordinate, sa paghawak ng mga bagay-bagay? Nagsisimula na si Jared. Ayaw sa Phoenix Regiment. Sa una, ang patuloy na papuri ni Lisbeth ay nag-iwan kay Jared ng magandang impresyon sa Phoenix Regiment. Siya, ay lalo ring humanga kay Phoenix, ang pinuno ng nasabing regiment. Gayunpaman, mayabang si Orb, kay abangan ang iniwan ni Jared na may mapait na lasa sa kanyang bibig. Parang wala lang ang mga kwento ng kanilang kabaitan, ngunit walang laman na chismis. Mumuso si Orb na hindi makapaniwala. Ano ang dahilan kung bakit iniisip mo na ang isang walang katulad mo ay nasa posisyon na punahin ang Phoenix Regiment bilang parusa? Inuutusan kitang sampilan ang sarili mo ng sampung beses. Paano kung tumanggi ako? Nakangiting sagot ni Jared. Kung hindi ka gagawa ng aksyon, gagawin ko. Kasabay nito, ipinadala ni Orb ang kanyang palad sa pisngi ni Jared. Ang nakakagulat na bilis ni Orb ay naging sanhi ng pawis ng malamig na pawis ng mga nanunood. Kung nagawa ni Orb na matamaan, kay Jared, ang napakalaking epekto ay maaaring maging sanhi ng pagkawala ng lahat ng kanyang mga ngipin. Sa kabila ng bigat ng sitwasyon, ang mga sulok ng mga labi ni Jared ay tumaas sa isang maaliwalas ng ngiti. Casually, siya, inabot at hinawakan ang palso ni Orb sa hangin. Nasa kalagitnaan ako ng speech ko. Karahasan ba talaga? Sagot lang sa lahat. Kaagad. Ang mga mata ni Orb ay lumaki ng dalawang beses. Sa sobrang gulat, sinubukan niyang kumawala sa kamukha ni Jared. Mahigpit na pagkakahawak, ngunit kahit anong pilip niya, hindi siya makatakas. Ikaw brat, alam mo ba ang kahihinat na ng iyong mga aksyon? Dumagundong si Orb. Matapos masaksihan ng napakaraming manunood ang kahihiyan ni Orb sa kamay ng isang binata. Hindi niya naiwasang. Pumutok sa kanyang tuktok. Malinaw. Ikaw ang nagsimula ng laban. Lahat ba ay miyembro ng Phoenix Regiment bilang? Hindi makatwiran tulad mo. Tanong ni Jared na may halong galit. F asterisk sick ka. Galit na galit. Iniwas ni Orb ang isa pang kamay kay Jared. Nakakunot ang kanyang nuo. Isang aura ng bloodlust ang sumili mula sa figure ni Jared nang maramdaman niya ang pangalawa ni Orb. Atake! Kahit na sinubukan kong maging mahinahon sa kanya, pinipilit pa rin niyang gawin ang mga bagay sa mahirap na paraan. Bago pa makadugtong ang kamao ni Orb, sinipa siya ni Jared. Bam! Isang sipa mula kay Jared ang nagpatalsik kay Orb ng ilang metro sa ere. Ilang sandali pa, tuluyang nabangga si Orb sa lupa na may nakakabinging kalabog. Nang makitang inatake ni Jared si Orb, halos mahimatay si Oliver sa takot. Sa sobrang takot niya ay namilog ang mga mata niya, sa likod ng kanyang ulo. You brat, I can't believe you had the nerve to hit Orb. Tapos ka na sa ngayon. Bulalas ni Thomas, masayang masaya. Agad na dumausdas ang matalim na titig ni Jared kay Thomas. Dahilan para tumahimik ang huli. Kasabay nito. Mabilis siyang tinulungan ng isa sa mga tauhan ni Orb na makatayo. Nang itulak ni Orb ang kanyang sarili patayo. Mga rivulets nang. Tumulo ang dugo sa gilid ng kanyang bibig. Lilisanin mo ang lugar na ito at I lock ang mga pinto. Utos ni Orb habang nakatitig kay Jared na may nakamamatay na kislap sa kanyang. Mata. Mabilis na pinalabas ng mga gwardya ang lahat sa bar. Kabilang si Oliver na napahawak sa kwelyo. At hinayla palabas, hindi nagtagal. Ang natitira na lang ay si Jared at iilan sa mga security guard ng bar. Nang nasa labas na si Oliver, umikot siya sa kanyang sakong at umalis sa kabilang direksyon. Kahit na akin si Jared. Bayaw, ayokong madala sa ganyang gulo na kinasasangkutan ng Phoenix Regiment. Pinunasan ni Orb ang kanyang dugo habang papunta siya kay Jared. Ikaw ang unang taong naglakas loob na buhati ng isang. Daliri laban sa akin. Paano ko may ang reputasyon ng Phoenix Regiment kung hindi ko tatapusin ang buhay mo? Siniseryosong sabi niya, dahil sa kawalan ng pakialam. Umupo na lang si Jared at humigop ng alak. Hindi siya nagpakita, bahagyang nabigla sa banta ni Orb. Kung hindi dahil sa kilalang reputasyon ng Phoenix Regiment at sa katotohanan na ang iyong madam ay isang bayani. Sa tingin mo ba ay magkakaroon ka ng pagkakataon na makausap ako? Naiinis na sabi ni Jared. Kahit sa pintuan ng kamatayan, ikaw ay mayabang gaya ng dati. Isang ekspresyon ng galit ang bumungad sa mga tingin ni Orb. Patayin. Siya. Sa kanyang utos, sinunggaban ng dose dosenang ng mga gwardya si Jared na may mga patpat na itinaas sa kanilang mga kamay. Munguso lang si Jared. Sa isang kisap mata. Nawala siya sa kinauupuan niya. Kaagad, nakita ni Orbang isang malabong anino na dumadaloy sa gitna ng kanyang mga tauhan habang umaalingaw-ngaw ang paghihinagpis na hiyawan. Ang hangin, sa loob ng ilang minuto, wala ni isang bantay na nanatiling nakatayo. Lahat sila ay gusot sa sahig. Napaungol, sakit, gayon paman. Naging maawain si Jared at iniligtas sila sa anumang malubhang pinsala. What the F asterisk seek? Nalaglag ang panga ni Orb nang masaksihan niya ang pagkatalo ng kanyang mga tanod. Baka sa mata niya ang galit, ay mabilis na napalitan ng isa na walang halong takot sa halip. Habang naglalakad si Jared patungo sa Orb, ang huli ay nagsimulang madapa pa at Hindi nagtagal, ang likod ni Orb ay nontog sa pader, na iniwan siyang nakulong. E ano sa tingin mo ang ginagawa mo? Ako ay... Isang miembro ng Phoenix Regiment. Hindi ka mapapatawad ni Madam kung papatayin mo ako. Namula si Orb, agresibo, hindi na kailangang matakot. Napangisi si Jared nang masaksihan niya ang takot ni Orb. Hindi ito naging akin. Balak kang patayin. I just need you to call your Madam here. Nang marinig ito, nagulat si Orb. Anong negosyo mo sa aming Madam? Kahit na siya ay may kabuhayan. Santo. Magagalit siya kapag nakita niya ang kapahamakan na sinira mo sa kanyang tindahan. Baka tapusin ka pa niya. Buhay! Akala ko ba gusto mo akong patayin? Hindi ba matutupad ang hiling mo sa pagdating ng madam mo? Sumagot naman si Jared. Pagkalito, bakit niya ako sinusubukang ipagtanggol? Naguguluhan. Umiwas ng tingin si Orb. Kay kung dumating si madam. Baka hindi niya ako mapatawad. Patahimak niyang pag-amin. Bulong. Agad na napagtanto si Jared. Siguradong matakot siya sa parusa ng kanyang madam. Pagkatapos ng lahat, ang kanyang walang ingat at mayabang na kilos ay hindi katulad ng sa Phoenix Regiment. Bibigyan kita ng dalawang pagpipilian. Either you call her, or you can die right now. Kulog ni Jared. Siya, hindi na siya mapakali na magsayang ng hininga sa pakikipag-usap kay Orb. Okay, okay. Tatawagan ko siya ngayon din. Dahil ang banta ni Jared ay naglagay sa kanyang buhay sa linya. Pinili ni Orb na sumama sa pagpipilian na magliligtas sa kanyang sariling balat. Nagmamadali, kinuha ni Orb ang kanyang telepono at tinawagan si Phoenix.